Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Hindi ka ba giniginaw? Sanay na ako sa cold feelings niya sa akin. Charot! Tag mo yung friend mong laging may hugot. Yung tanghaliang tapat hugutera. Yung wala namang hindi naman kailangan magdrama pero laging merong naalalang drama. Ganon. Pero wag mag-alala, makaka-move on ka din. Oo, 'Di ba? naman. Totoo naman yun, no? Kapag ka meron kang pinagdadaanan, parang lahat ng bagay connected sa pinagdadaanan mo. 'Di ba? Parang lahat ng sabihin ng ibang tao konektado sa nararamdaman mo. Pero sinasalo mong lagi, no? Oo, 'di ba? Pero wag mag-alala, 'di ba? Lilipas din 'yan, matatapos din 'yang pagsubok mo na 'yan. Di ba't yung iniiyak mong jowa mo nung nakaraang buwan, tingnan mo, nandidiri ka na ngayon. Ibig sabihin, nalipasan mo na yon. Tingnan mo yung gutom mo kahapon. Diba? Di ba wala na ngayon? Ayos ka naman, di ba? Hindi mo naman ikinamatay. Totoo yan ha. Sabi nila, hindi naman kailangan kumain ng maraming. Di ba? Minsan na, hindi naman talaga tayo gutom eh. Nabobore lang tayo. Yung wala akong magawa, kain tayo. Di ba? Hindi mo na mamalayan, kakaganyan, di ba? Ang timbang mo, di ba? Hindi na masyado nakakatuwa para sa iyo. Totoo 'yon. Di ba kaakibat din nung gano'n, di ba? Yung stress eating. Minsan maliban sa boredom. Yan. Di ba? Stress eating. Hindi ka gutom, nasi-stress ka. Yes, tapos sasabihin mo lagi ang excuse mo diyan, justify mo, I deserve this. Gets naman din natin. Lahat naman dumaan ka ba sa stress eating? Nasa-stress ka ba? Eating lang, eating. Eating. Di ka dumadaan sa stress eating. Ako na dinanan ko yan. Di ba? Hindi siguro, gets namin na parang nasi-stress ka so kakain ka. Okay yun. Di ba? If it will help you, why not? Pero hindi naman ibig sabihin nun, di ba, na sa isang buong baboy, yung buntot na lang ang tinira mo, di ba? Maski yung correct, di ba? Maski yung dila, hindi mo man lang tinira para magkalengwa, di ba? Wala eh. Talagang buntot lang talaga ang tinira mo. Ganon. So, hindi ibig sabihin na ganon. Gets natin yung you eat when you are stressed. Kasi ako, I've been there. Talagang, and I go there every once in a while. Yung pag nasa-stress ako, kailangan kong kainin yung gusto ko, yung comfort food ko. Diba? Which is okay. Pero, albawa, isa sa mga comfort food ko, partner, ay fishball. Yan, street food. Kahit yan lang pakain mo sa akin, okay lang. Diba? So, para sumaya ako, mag-fishball ako. Pero hindi naman po ibig sabihin ito, diba, na 3 kilo agad. Diba? Pwede naman. Yung pinakyaw mo, yung binibenta ni Manong na dumaan sa harapan ng bahay nyo. Pwede naman. Yung iba tusok-tusok lang. Ito, isang kawali yung kinuha mo eh. Diba? Actually, pwede naman nakatulong ka kay Manong pero hindi ka nakatulong sa timbang mo. Diba? Ang daming mantika nun. Mga isang tabong mantika yung nakain mo. At hindi lang isang tabong mantika. Ito isang tabong mantikang inulit na ng ilang beses. Hindi naman natin alam kung ang mantika na ito ay tawag dito, bago. O siyempre, lumang mantika pa yan. So, hindi ko alam. Feeling ko mas nakakataba pag lumang mantika. Hindi ko sure. Kasi marami ng fats na feeling ko. Ano mga teorya natin, ang galing. Hayaan mo na. Hayaan mo na. Nakakatawa niyo pag naniniwala po kayo sa mga sinasabi namin. Basta hinay-hinay lang kayo. Totoo yun. Correct. Yung halimbawa, nakakailang soft drinks ka ba everyday? Huwag ka nga. Ba't ako yung topic? Mas maganda ka kasing example. Alakas mangaral pero nung ako na, ayaw na. Yung ayaw pag-usapan yung sarili niya. Ayaw pag-usapan. Siguro mga 1.5 liters. Huwag mo nang tanungin ko ano yung 1. Basta 1, 1.5 liters per meal. Per hour. Charot, diba? Depende, partner. Kung masarap ang
kung masarap ang ulam na mabubusog ako, meron talaga akong soft drinks. Pero kapag sakto lang, di naman kailangan, hindi naman araw-araw. Di ba yun yung sinasample natin? Okay lang naman, may pa soft drinks minsan, kung ano talaga. Pero wag naman 1.5. Yung sinasabi natin. Kasi minsan may cravings kasi tayo eh. Gusto ko ng dessert, o gusto ko ng soft drinks, o gusto ko ng juice, o gusto ko ng something sweet. Di ba? Magpa-cake tayo today. Pero wag naman yung isang bilog na cake. Isang buong isang buong cake. 'Di ba? Wag yung tama si partner, wag yung bilog. Doon tayo sa rectangle, mas malaki. Doon tayo, mas malaki yung rectangle, partner. Meaning isang slice lang. O kaya half ng slice. Half ng triangle na slice. Paano ba ginagayat yung cake sa bahay nyo? Hindi kasi wala kaming cake. Diba? Pang mayaman lang yung pag may cake sa bahay. Ganon. Yung ganon. So, gets natin. Lahat naman po pagka sobra ay hindi na maganda. Correct. Sobrang nagda-diet, nakakatuyot yan. Sobra namang stress eating, di ba? Nakaka-cholesterol yan. Ganun. Hinay-hinay lang. Din ako na-realize ko, kaya siguro hindi rin ako tumataba. Intermittent pala yung kain ko. Unaware ako. Unaware ka na IF ka. Oo. Kasi kunyari, pag wala akong gana, hindi talaga ako makain. Pero pag kumain naman ako, naramdaman kong masarap yung ulam, sinasabi ng brain ko, masarap yan, kainin mo pa. Talagang lamon kung lamon, nakakaapat na rice ako. So ganun siya. Parang walang specific diet. Pag masarap ang ulam, maraming kain. Pag hindi masarap ang ulam, hindi ako kakain. May ganun. Base dyan sa kwento ni partner, mahalagang alamin mo kilalanin mo yung sarili mo. Baka kasi hindi mo pa kilala. Tanungin mo pangalan mo ngayon. Ano pangalan mo? Dali, gawin mo na. Sarap ng salamin. Diba? Alamin mo. Dapat aware ka. Gets natin yun eh. Parang dahil weekend naman partner, dahil pupunta ka ba bukas, partner? Ay, pala ako, kakain kasi ako somewhere. May paletsyon ba doon sa pupuntahan? Meron hello. Anong akala lechon? mo? Para sa'yo. Makarating ka lang, di ba? Then una, gusto ko lang i-congratulate ang ating good friend na si Leo Bungaling. Yes! Dahil bukas i-open na o parang ibe-bless na ulit ang kanyang building dyan sa Candelaria, Quezon. Yan, at i-open niya yung kanyang bagong LB Lending Corporation. So congratulations. Ayan talaga yung mga dapat nilalapitan sa oras ng pangangailangan, mga lending corporation. Correct. Mga ganyan, di ba? Mga ganyan, lending. Mga ganon. So yan. So congratulations, bukas yung kanyang opening. Congratulations, Sir Leo. Makakarating ka ba? Magsabi ka na. Parang hindi. Okay. So meron kang ganap. Para at least alam ko na kung ilalabas yung lechon. Ipadala na lang yung lechon. Ay, naku, utusan mo pa ako. Pakadala, gusto ko isang buo Dapat walang basag yun Tsaka dapat nakastick pa, Nicole, Baka utos to si partner. Hindi. So for example, ito, di syempre celebration yan. May blessing, ganyan. For sure, may inuman, di ba? Yes. So yung sinasabi natin na dapat kilala mo yung sarili mo, dapat alam mo, kunyari, ano ba yung mga liquor? Ano ba yung alcohol? Na kapag ininom ko ng higit sa 2 shot nahihilo na ako, hindi na ako makausap ng tama or nanlilibre na ako ng isang barangay. Yan. O nakakalimutan mo na yung pangalan mo. Correct. Diba? Or sumusuka ka na sa tabi. Diba? Or umiihi ka sa harap ng mga kainuman, diba? Umiihi ka sa baso kasi iniinom mo. Dapat alam mo yan. Pag ganong level na. Ibig sabihin, titigil ka na, diba? Or hindi ka aabot dun sa level na yon. Kasi diba may ganon, meron tayong tinatawag na threshold or tinatawag na hangganan. Kasi ako, halimbawa ako, basta nakalima na ako ng shot ng tequila, dapat nasunod-sunod, ibig sabihin medyo mabilis ang tagay. Pagkatapos nun, dapat hinay na lang. Dapat yung mas madami na akong kwento o kaya kanta sa videoke, di ba? Or mas marami ng lakad-lakad, di ba? Bago mag-shot ulit. Kasi alam ko sa sarili ko na kapag sinundutan ko pa ng isa, di ba? Yan tutumba ka na. Hindi yun, partner. Hindi ka na mag-share ng microphone. Correct. Sa videoke. Tama. Ako na lang lahat. From 10 p.m. to 2 a.m. Di ba? So kapag meron ganun pag nilalasing nagko-concert totoo. Sa una nahihiya pero pag nilasing ayaw na mag-share ng mic. Diba? 4 hours partner, walang tigil. So dapat alam na natin yon. So ikaw pag nakakailang kang beer, ilang beer yung magiging parang hangganan mo para masabing masarap, kasi merong masarap na masarap na tipsy di ba? Merong kapag yung pinitikan mo pa at sinundutan mo pa ng isa, yan yung gagapang ka na. Di ba? Yung
Either gagapang ka na or manggagapang ka na. Yan. Lumambot. Yan. Diba? So, dapat alam mo yung mga ganon. Iyon yung sinasabi natin, kilalanin mo yung sarili mo. Yes. So, ganon din. Parang sinabi ni partner, diba? Kaya pala hindi ako ganon na lumalaki or tumataba. There was a time na kaya ako na-stress na kailangan kong pumayat. Kasi sa picture, mas malaki ko kaysa kay Chuper. Diba? Parang sa picture na naming dalawa, mas malapad ako sa kanya. Hindi ko kinaya. Sabi ko, ako yung babae, ako yung mas malapad. Isipin mo na lang, damit mo yun. Hindi, isipin ko na lang, aparador ako. Hindi ako tao. Isipin ko na lang, super peri ako. Charot. Hindi, diba? There was a time na gano'n. So, alam ko, parang, ito na yung mga indikasyon. Na diba? lumalaki ka na. Na lumalaki na ako. Congratulations, lumalaki ka na, anak. Sabi, tuwa sa iyong nanay mo, for sure. Actually, gano'n. Pero totoo, dapat alam mo sa sarili mo na, kapag sumikip na ng medyo kaunti, itong particular na pantalon na ito, diba? Ibig sabihin, kailangan ko na magjeta. May gano'n yung dapat, kilalanin mo yung sarili mo. So, yan nga, si partner, sabi niya, kaya pala hindi ako tumataba kahit nakakaapat na rice ako sa isang kainan. Yun pala, yun yung moment na yun, na apat na rice yung kinain ko. Kasi pero, yun lang yung moment na yun. Yun, isang beses ka lang pala kumain sa isang linggo. Diba? Sino ba namang di papayat niya, diba? Yung mga ganun ba? So, Totoo. dapat kilalanin mo at alamin mo kilalanin mo ang iyong sarili. Nakakatawa man siyang pakinggan na, kilala yung, ano ako, 43 na ako, di ko pa kilala yung sarili ko, diba? Uy, totoo yun. Parang tanga to. Hindi, totoo yan Madami kang madidiscover sa sarili mo na, pwede ko pa palang gawin or hindi ko na pala pwedeng gawin or kapag ginawa ko pala ay magiging ganito ko. Mga ganun. Uy, totoo yan. Halimbawa, sa pagkilala mo sa talent, for example, hindi mo akalain na magaling ka palang painter eh. Yan. Hindi mo akalain na magaling ka palang kumanta. Hindi mo lang pinapractice. Diba? So yung sinasabi natin, hindi ko pa pala minsan kilala yung sarili ko. May strength pa pala ako na pwede kong i-share sa maraming tao or ipakita sa kanila or ipagyabang ko. Diba? Mga ganon. O kaya, ay mahina pala ako sa ganitong aspeto ng buhay na ngayon ko lang nalaman na marupok pala ako. Yan. Diba? Akala mo, tibay-tibay mong tao pero pag nagmahal ka, diba ang rupok-rupok mo naman pala. Mga ganon. Iyakin ka pala. Totoo. May yung mga pagkakataon na, hindi ko pala kilala yung sarili ko. Kailangan ko pa pala siyang kilalanin. Totoo yan. And yung pagkilala sa sarili is lifetime, ha? Yes, walang ano yun, hangganan. Hindi sinabi na, 38 na siya, kilala niya na sarili niya. Hindi, madami mga ibang tao na di-discover nila kung sino sila, kung ano yung kakayahan nila in their late 40s, early 50s, late 60s, ganon. Kasi walang specific na age. So it's always a learning process. O tinan mo, si Ganon. Nicole, kung kailan siya lumaki, sa kanya na-realize sa kaya pala magpaganda. Diba? Akala niya na tatanggapin ko na ba to? Na morena ako. Kasi ayaw niya morena eh. Correct. Sabi niya, kailangan na ma-discover ko pa yung pagpapaganda. Yan. Anong nakita niya yung gluta? Sabi niya, kilala dapat pala noon ko pa nakilala ang sarili ko. Na ganito pala ang hangganan ng ganda ko. Correct. Na pwede pa palang, akala ko hanggang dito na lang, pwede pa palang higitan, di ba? Ganon. Na may igaganda ka pa pala, may ipopogi ka pa pala, or may itataas pa pala yung sweldo mo. Yes. Di ba? Yung mga ganyan klase na kilalanin mo ang iyong sarili. At ang ganda rin na ma-discover kung ano yung mga biglaang marirealize mo tungkol sa sarili mo. For example, kapag matindi yung pinagdaanan mo na pagsubok, kaya mo palang maging tahimik at magdadasal. Na magugulat ka minsan, no? Parang hindi ako sino to? Correct. Sino ako, di ba? Anong ginawa mo sa akin, di ba? Ba't parang hindi na kita kilala? Pero may mga pagkakataon pala na babaguhin ka ng sitwasyon, babaguhin ka ng tadhana, di ba? Babaguhin ka ng ibang tao, di ba? At mas makikilala mo yung sarili mo sa ganung klase ng pagkakataon. Di ba yung halimbawa, alam mo sa sarili mo na na gumagawa ka ng masama. Di ba? Loko-loko kang tao, dati bully ka sa school, for example, tas kilala ka sa opisina na nag-uwi ng bond paper, mga yan yung mga Oo. Talamak yan. Oo, bundle ng bond paper inuuwi niyan, pinapagamit sa anak sa school. Di ba? Yun, partner, ang balita ko, bond paper na may kasamang printer. Yan yung yan ang inuuwi sa bahay. Ganon. Tapos ma-realize mo, di ba, one day ma-realize mo na relihiyoso ka palang tao. Na pwede ka pa palang magbago. Na kukuha ka ng bond paper na may kasamang printer, sa church mo i-donate. Yeah. Diba?
Kasi nga reliyoso ka. Kasi nga religyoso ka na. Ganon. Totoo Hindi, yun. pero- Makilala mo sa sarili mo. Oo. May kabaitan naman pala ako. Totoo. Mabait naman pala ako. Ay, masipag naman pala ako. Or feeling ko partner, 'di ba sabi nga nila growing years, madedevelop mo kung sino ka in your growing years and then later on in your life maaring mawala yung kabaitan na yun pero kasi nung lumalaki ka itinuro naman sa yung kabaitan Maaring 'di ba may gano'n na parang ang bait-bait mo from 0 to 8 years old or 0 to 12. Nung naging teenager ka, Diyos ko, ang sakit mo na sa ulo. Pero nung Nabaligtad. Oo, pero nung pumasok ka, dumating ka ng 30s, marirealize mo, ay hindi imposibleng I'm all that bad. Kasi madami akong kabaitan na natatandaan mo. Tapos marirealize mo, ay, mabait naman pala ako. Totoo yun. Nagwawalwal lang, di ba? Pero meron palang kabaitang taglay. Correct. At yun yung kilalanin mo sa sarili mo. Marami kang madidiscover mo sa sarili mo na ikaka-proud mo. Yes. Na mabait ka pala, masipag ka pala, Correct. matulungin ka pala, madasalin ka palang tao. Hindi mo lang siya na strength, di ba? Na fortify, na strengthen. Hindi mo lang siya nabibigyan ng highlight sa sarili mo. So Yeah. pwede mo siyang gawin. True lalo at walang halong eklavo, 'di ba? So ang assignment po natin ngayong weekend na ito, kilalanin ang ating mga sarili. Yan. Ang hindi pa kilala ang mga sarili by Monday, out na po. Yeah. Di ba? So by today, you still have time until 5 p.m. Yes. to go to NSO. Correct. At PSA na. Ay, PNSA. PSA na pala. PSA na. Tingnan mo, hindi mo nakilala. Diba? Speaking of kilala. Oo, hindi mo na alam ang nangyayari sa labas, 'di ba? So PSA. Oo, para yan. ba anong gagawin mo doon para malaman mo Ayan. kung may asawa ka na o wala pa. Hindi, pero Kasi may pa nagpapanggap na single pa kahit may speaking of, asawa na. Yes. Oh, 'di ba? Hello PSA, shout out. O siya. Ganito po talaga pag Friday, sabog na. O siya, May topic. maraming salamat sa pagtutok. Ngayong araw na ito, muli ako po ang inyong kumikinang ina na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!